YouTube channel. I'm Khlvy. I'm Lyn, and we are Khlvy Lyn couple. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe ka na dahil gusto namin yun! So for today's video, mag-unboxing nga kami ng play bottle. Dahil nakamit na nga namin yung isa sa requirements ni YouTube na 1,000 subscribers. So ayun, meron na kaming play button. So ayun, i-unboxing namin siya at ipapakita nga sa inyo kung ano yung natanggap namin. Bago nga kami magsimula, gusto lang namin mag-thank you kay Ate Monique at kay Ate Babe dito sa suot naming t-shirt. Yes, super ganda. Yun, so yun, sobrang thank you. Ayun mga ka-swader, sobrang thank you talaga sa inyo. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi namin makakamit ang 1,000 subscribers. So, napakasaya. Ang maka 1,000 subscribers ay hindi biro. Hindi biro. Mahirap siya. Madami din kayong pinagdaanan, syempre. So, ayan, sobrang thank you sa mga subscribers namin, sa likers, and then sa mga commenters namin. Sobrang thank you. Nagpapasalamat talaga kami sa inyo ng buong puso. Simulan na natin patagalin. Simulan natin yung ating pag-unboxing. Hindi mo tao mo naman. Simulan natin yung ating pag-unboxing ng play button. Yan na, ito na siya! Super nakakatuwa. Pero umaalag-alag. Sobrang nakakatuwa. Ay, hindi namin na-expect na meron palang ganito. So, ayun na. Buksan na natin. Masyado siyang mahirap buksan kaya gagamit tayo ng kutsilyo. Ba't dyan Dito. mabuksan? Dito na sa gitna. Dito. Ayan pa pa. Eh, bababa. Wala nga. Dito mo saksakin. Saan ba dito yung dulo? So, ito na. Na-excite na talaga ako. Sobrang excite ko na talaga. Ba't may natay? Sobrang nakaka-excite na talagang makita kung ano bang kagandahan. May pabalot pa. Dapat talaga doon sinisira para madaming kasunod. Oops! So, ayun, ito na! Sobrang excited na talaga kami! Ito na talaga, guys! Ito na. Oh, excited na ba kayo? In 3, 2, 1, charing! May balot na. Ito naman tatanggalan natin ng balot. Excited na ako. So, ito na. Sinta ko. So, ayun guys. Hindi namin na-expect na sa loob lang ng dalawang magto 2 months yan na-achieve namin yung 1,000 subscribers. Gusto na, buksan mo na. Akala namin. Ito na siya. Oops. Ang lumoy. Ano na ang lumoy ni Marihin? Tagal mo yung buksan. Wait na. Papaliktad. Ito na siya, guys! Charan! Charan! Ito na siya! Super ganda niya! Ito na siya, guys! Oh, tingnan nyo! Ayan, hindi makita. Ano mo? So, ito na siya. May nakasulat dito, hindi makita. Sobrang liwanag. Yan, ito na siya. Sobrang ganda niya. Ano yung nakalagay dito ay presented to Khlvy Lyn for passing 1,000 subscribers! So, ito na siya, guys. Super ganda niya.
Parang gusto ko siyang itabi sa pagtulog. Yan, super ganda niya. Nakikita niyo yan. Yan, super ganda. So, ayun guys, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa amin. Kahit na napakaliit na bagay nito, dapat nating pasalamatan. Kasi, Pahalagahan. Pahalagahan. So, Ito yung simula. ayan. Sobrang nakaka-inspired siya kasi, syempre, sa lahat ng hirap na dinanas namin yan. Yung, naiyak ako. Oh! Natutouch kami, siguro. So, ayun. So, may gusto pa kami sabihin sa inyo. At ang gusto namin sabihin sa inyo, at yung gusto namin sabihin na hindi na makapaghintay. i-reveal na namin yan. Kasi, So, ayan, sa totoo lang po, hindi po kami pinadalhan ni YouTube ng ganito. Kasi hindi naman po talaga nakakatanggap ng ganito ang mga 1,000 subscribers. yan. Bale, in-edit lang. In-edit lang tapos, namin to, then pinaprint, pinaprint. tapos bumili na lang kami ng frame. Kaya tingnan nyo, blue pa yun na namin. Kasi nga, wala kami na biling kulay black. So, ayun, kaya ginawa namin ito, syempre hindi naman kami agad-agad makaka 100k subscriber. Hindi naman kami agad-agad makaka 100k subscriber. Eh, yung makaka 100 subscriber, yung palang yung bibigyan ni YouTube ng silver play button. Yun po yung kauna-unahan makakatanggap ng gantong award. So, hindi naman kami artista or sikat o something gano'n na sa isang iglap na makaka 100k na kami. Hindi gano'n kadali. Kaya ang ginawa namin, yung 1,000 subscribers na yun, sobrang na-appreciate namin. Kaya ang ginawa namin, in-awardan namin yung aming sarili. Ganun! Isang inspirasyon. Yes! Para patuloy pa kaming magbigay ng saya sa inyo. Yan. Kaya naman yun, so ayun, nililinaw namin na hindi po nakakakuha ng ganito ang 1,000 subscribers. Ito po ay gawa-gawa lang namin para sa aming sarili. Yan, kaya sa mga katulad naming small YouTuber, yan, Huwag kayong mawala ng pag-asa. kasi darating din yung time na aangat din yung subscribers nyo, tapos basta huwag kayong magmadali. Wag nga lang magmadali. Hindi lahat minamadali. Dahil ang dami na din po nagpapa-shoutout nga sa amin. Kahit hindi pa kami gaanong Yun yung nakakatuwa. Ang dami nag-cut sa amin or nag-message nga na shoutout daw. Pero pumili lang kami ng kaunti munang isi-shoutout namin. Ang katinampwet. Yan. Sa sunod na lang yung iba kasi hindi na namin matandaan. Parang ang gagawin na namin, kada vlog na namin mag-shoutout kami. Pero bago kami mag-shoutout, ulitin namin na hindi po ito galing kay YouTube at gawa-gawa lang po namin ito. At saka, ang nakakakuha po talaga ng silver play button ay ang pag naka 100k subscribers ka na at 1 million kapag 1 million ay golden The voice. Hindi pa at saka golden at saka pag naka 1 million pag nakatawa no at saka Hanggang tangalan pala. The voice tuloy. so ayun, at saka yung nakakakuha po is yung mga naka 1 million subscribers na, which is golden golden play button, at saka yung pag naka 10 million ka na is diamond. Hanggang 1 billion? Hindi, hanggang dun lang sa 10 million. So ayun, kaya para sa nawawaan ninyo, baka kung ano-ano sabihin ninyo, ay, may ganun nga natatanggap na, wag nood muna ng ayos. So, ayun. Pati naman. Minsan kasi kahit anong explain mo na, pag may hindi aanuhin pa rin ang aanuhin yung ano ng ano. Yun, kaya ngayon sa mga hindi makaintindi dyan, Galit ka? hindi naman, nagpapaliwanag lang. So, hindi nakaka
nakakaintindi po dyan. So, ito po'y gawa-gawa lang namin at gusto lang namin ma-appreciate ang aming pagka 1,000 subscribers. Yeah. So, ayan, dumako na nga tayo sa shoutout! Ay, shoutout kay Khelvin Ocampo. May YouTube channel din po siya. I-subscribe niyo po. Kay Camille Peguera, Karen Hernandez, shoutout po sa inyo. Kay Maricel Senyo, Lovely Jean, Manggiyat, Jermarlyn Solo, shoutout po. At kay Gerald Largana, Tropa. Si Tropa Pitcan. And then kay Angelica May Galera Buenafe, kay Beshuap, shoutout sa'yo. And then kay Rudski, at saka doon sa asawa niyang si Mary Grace at si Baby Ian. Shoutout po sa inyo lahat. At doon sa iba pong hindi nabanggit namin na nagpapa-shoutout sa next vlog na lang po namin kayo. So ayun guys, thank you talaga. Thank you so much sa mga sumuporta sa amin. Walang sawang pasasalamat. So, ayun, hanggang dito na lang po. At kung may gusto po ipagawa sa aming video, just comment down below at gagawin namin. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Thank you for watching!